aking inihahandog ng Georgette, Manila baka na Broadcasting galing ba nakikilamay Company. Conchita, meron dala mong tabang ano din TV. Gabagabagang mga balita. Baby star na si Judy Cruz, mapahingaro mo na sa showbiz. Ay, budos yan. Yan muna ang balita. Ano ba naaraman mo? Ay, sigurado ako budos yan. Kaya naman sa showbiz, di ba? Mataram mapahingaro, tapos nag-abroad ta budos. Ay, for sure budos to. Yan bagay apartaram nila. Taraming kapitbahay nato. Sabi ma-abroad. Ang araming gabos nag-abroad. Yun pa nagpatabag. Ang nagtabag nga ni, bukok ng bagay yung umok niya, yung para deliver ng parcel. Na-develop, taka-ka-shopping. Updated ka ma. Balita sa saod. Presyo ng karning origbo dagulay nagmahar utro. Na naman. Balita ni ang mamahar na naman yung mga bakaron, karni gulay ang mamahar na naman. Tapos kamo may lamang ka masugo maski panhugas, mga buli nina nyo. Sa dong working student ang nakatapos ng pag-adar gamit ang sadiling kwarta. Ay, ang swerte ning magurang sa bata ni kuya. Anto ang arogo ninyo, ha? Kapapaos, gahagot Sabado simba, pare kaning pang tuition, pare kaning pamasahe. Kung arog ninyo, komportable na buhay ninyo, mga buli ni ina nyo. Maski panghugas sa baray ni puro kamulan tuag, puro kamuhagad ning kwarta. Ako ninyon, kaipuhan ko magtindaling bukayo, pare kan baron sa eskwelahan, na buli ni ina mo, ha? Minsan ako magtubod sa ako, ha? Tapag ako natigbak, kahihilak nyo to.